Huling araw na ng check-up ng 55 taong gulang na si Rene Jimenez sa TB Dots facility ng Subic, Zambales. Pinili raw niyang dito ipalunas ang kanyang sakit na tuberculosis o TB matapos niyang gumastos ng malaki sa ospital. Ay, magastos talaga sa private. Kaya nung in last examine ako ng private doctors ko, dito na ako sa center talaga. Nakakatipid na. Wala naman talagang gastos dahil sa bigay talaga ng gobyerno natin. Isa lang ang Rural Health Unit ng Subic sa mga health facility ng gobyerno na nagawang magpa-accredit sa health insurance program ng PhilHealth. Bukod sa mga libreng gamot at serbisyong medikal na kanilang ipinaaabot sa mga pasyente rito, may nakukuha ring pondo ang pasilidad mula sa PhilHealth upang gawing dekalidad ang kanilang serbisyo. Pwede pong pagkuhanan po ng opisina ng pangkalusugan, yung pondo po doon sa PhilHealth, pwede pong gamitin po dito para pagpa-improve ng program po itself. Marami po tayong pasyente na mabibigyan ng karampatang tulong, gamot, laboratorio, mga x-ray, kung ano man po ang kailanganin nila. Mga pag-renovate, equipments po na kailangan bilihin. Pandagdag, pantulong po para sa kanilang diagnostics test po. Sa kaso ng mga TB patient na kagaya ni Mang Rene, 6 hanggang 9 na buwang walang patid na pag-inom ng gamot ang rekomendasyong lunas ng Department of Health o DOH sa ilalim ng TB Dots program. Kaya naman hindi raw maiiwasan na magkulang talaga ang supply ng gamot ng isang pampublikong health facility gaya na lamang ng RHU Subic na sa kasalukuyan ay may mahigit 300 pasyente ng TB. Kung halimbawa po nagkakaroon ng problema sa supply ng gamot, we can use that as well to augment po yung pondo ng pambili natin ng gamot. We experienced that with TB meds just this year. Nagkaroon ng problema sa supply. So the local government itself, kami po yung nag-procure. Gamit po yung nakuha po naming pondo sa PhilHealth. Ayon sa DOH, nasa 30 to 50 million pesos ang hawak na pondo ng PhilHealth nitong 2023 na maaaring i-claim ng mga public health facility kung sila ay magiging accredited sa ilalim ng naturang insurance program. Maaari nilang magamit ng mamamayan ang naturang pondo upang makamenos sa mga gastusing pangkalusugan sakaling sila ay tatamaan ng mga di inaasahang karamdaman. Hinihikayat natin yung mga ibang local government units na magpa-DOH certified para makapag-apply ng PhilHealth accreditation at makapag-claim ng TB Dots package natin. Kasi malaking tulong yung pondo na makukuha ng ating local government unit sa PhilHealth. Kaya kami po sa Department of Health, handa naming tulungan yung mga local government units para ma-assist sila na makapagpa-DOH certified at PhilHealth accredited at makapag-claim. Samantala, nais din ipabatid ng DOH sa publiko na may hiwalay na pondong nakalaan ng pamahalaan kontra sa sakit na TB. Kasabay nito ang kanilang paalala na agarang magpasuri sa pinakamalapit na barangay health center kung sakaling nakararanas ng mga sintomas gaya ng matagal na pag-ubo, panghihina at pagsakit ng katawan. Lizen Morten, CLTV 36 News.